camera natin. Yung mga camera man dyan, reading ready na. Ayan. Welcome po sa channel ko. At babalik na naman si Mr. J. Nick. Ayan. Matagal na tayong hindi nakapag-upload ng video ko ah. Ay, syempre. Ayan, kaya na natin eh, busy tayo sa trabaho. O tinga, sa gabal nga tato ah. Kanihin na pa to eh. Tanggalin ko muna to. Ito kasi ginagamit ko sa ano eh. Oh. Habang nag-i-edit ako Maraming salamat sa pagdalaw nyo sa channel ko oh. Yan Kung bago kayo sa channel ko Huwag nyong kalimutan mag-subscribe At siyempre, mag-like Yan, yan yung sinasabi ko oh ano pag-uusapan natin ngayon, Mr. Diginec? May nagtatanong kasi sa akin Ano bang ginagamit kong mobile phone? O yung ginagamit ko sa pag-vlogging? Ito, pakikita ko sa inyo. Simple lang naman eh. Simple lang ginagamit ni Mr. Dijonek. Yung vlogging kit ni Mr. Dijonek. At okay, ba't sinasabi natin na yan. Tama yung Dijonek. Bakit naman naman punta tayo sa mga usapang mobile phone? yan ang kasi importante yan sa mga ano. Yun ang pinaka-importante dito sa mga YouTuber. O, yung mga nagsisimula pa lang, yan ang napaka-importante mga gamit katulad itong cellphone na to. Ito, kilala niyo to? Siguro naman meron na meron dyan sa Pilipinas. sa inyo kung paano mag-screenshot nito. O. Nakikita mo itong dalawa, itong side na to? Yung pinakababa niya? Ito, ito, ito. Ito. At saka yung power niya. O. On and off yung power. Dito yan. O. Kung i-on mo, yung mobile phone mo, yung cellphone mo, dito yung click-click mo dito. O. At saka dito yung volume niya. Dito sa side na to. Yan, volume yan. O. Yan, volume. Yung pinaka-lower. O. Ngayon. Pagsasabayin nyo ito, pindutin. Yung... Subukan natin. Subukan natin ipagsabay. Sa ilalim ng volume niya. Up and down volume. Pagsasabayin mo lang to. Yan. Kita ko ha. Yan. Screenshot na yan. Yung tawagin. So, dito naman sa, sa Samsung. Ito, luma kasing version na eh. Home screen. Kailangan pagsabay mo. O yan. O yan. Naka-screenshot na yon. Ulitin natin. Yan. Yan. Naka-screenshot na yan. Yan. Yan ang pagkaiba ng ibang mobile phone na to. Ibang cellphone na to. oh, Ito. At ah, saka ito. Luma siya, pero nagagamit ito sa so, mga small YouTuber. Natin ngayon, bagong usapan naman. Hindi tayo puro balita na lang. Hindi lang tayo puro informasyon na lang muna oh. Pag-uusapan natin ngayon Tungkol sa Mobile phone Ayan wow! Ayan ang sinasabing Razer Mobile phone Gawa ito ng Amerika oh. Ang kagandahan nito Maganda yung ano niya Quality yung music niya Bagamat maganda yung sounds niya. Oh. nagkikita Nakikita to dito, dito. Ito. At saka ito. Oh, yan. Dalawa yan. Oh. Kabilaan niya no. Ito. Yan. Speaker yan. Oh. Dito lumalabas yung music niyan. Oh, makikita ko. Pwede natin subukan to. Susubukan natin kung gaano kaganda ng music nito. oo pakikita ko sa inyo kung gaano kaganda at gaano kalakas. O. So ngayon, ngayon ipakikita natin ngayon kung ano ang laman nitong mobile phone to. O. Kung mapapansin nyo dito, kabilaan, yan ang speaker. Dalawa, kabilaan. So ang ibig sabihin, dual speaker siya. So ang dating niya, magiging dating niya, stereo yung ano niya, music. O. Oh. So yung quality niyang sounds niya. Subukan natin buksan itong mga ano niya sa loob. Kung anong mga icon niya. Kung makikita niyo yung icon niya sa loob yan. Oh. natin yung isa. Oh. Kung mapapansin nyo dito, yung sinasabing Game booster kasi itong cellphone na to, design talaga ito for gaming. Itong mobile phone na to, igawa to ng Amerika. So, ang, so makang mapapansin itong game booster niyan. Buksan natin to. Anong laman niyan? Oh. Mapapansin nyo yan. Yung ito yung sinasabi ng performance ng ano, yung life ng battery at saka yung ano niya, yung uh, kung ilang oras pa to remaining o oh. Pati ba yung ano dito yung battery itong ano to na itong cellphone na to o oh. ito yung pagpipili ng mga optional kikita nyo nyo itong dito itong CPU tsaka resolution at tsaka FPS may mga option dyan na pagpipilian mo. Kung, kung papasok ka dito, i-click mo yan. Makikita mo yung ano dyan. Kung ilang gigahertz yung speed ng CPU mo. Itong cellphone na to. Oh. Nasa setting yan. Depende sa sa'yo. Kung makikita mo yung op option yan. Oh. Pwede rin natin yung setting sa ano. Kung nasa sa'yo na yan. Makikita naman dito kung gaano gaano yung speed ng ano CPU ng cellphone na to. Nasa sayo na yan. Usually pag ako nang ng gamings nito sa pag games sa paglalaro ng games dito, siyempre gagamitin ko yung ano yung speed niya. Na mas speed yung malakas yung 2.36 GHz. Pwede rin dito habang kay pabagal yung ano niya. Pwede rin ka makatipid ka ng battery. Pero kung kung medyo mas mabilis yung ano, yung galaw ng games mo, dito ko sa maximum niya. Dito. Ayan. O, dito naman tayo sa sa ano niya, resolution. Depende na yan sa'yo. Ang ibig sabihin ng resolution, yung screen niya, yung quality ng screen niya, nasa sa'yo na yan. Either madilim o medyo malinaw, nasa sa'yo na yan. Depende sa ano ng mata mo, sa paningin mo. Pili ka lang dito. May mga option din dito. Ayan. Ito naman yung ano niyan. Yung isa niyan. Yung sinasabing frame per sequence. Hmm. Speed niya. Oo. Oh. Yung performance niya. So, dito. Pwede rin dito mag-show cut kayo dito. Makikita niyo yung ano. Yung tatlo na yan. oh Ayan. oh Kung okay na sa sitting mo, i-okay mo na. Ayan. So, balik ka na sa option. So, ready ka na sa games. O. Ibig sabihin, pag nakasit up ka na dyan, kung anong nasit up mo doon sa game booster na yan. So, manyayari doon, kung anong speed ng CPU na sinit mo kanina, yun ang magiging labas dito sa cellphone na to. Ngayon, pasok naman tayo doon sa quality ng ano, ng music. Kasi ang sabi dito, itong cellphone na to, maganda daw yung quality ng music. Punta natin. Subukan natin. Pasok tayo dito. Ayan. Kung makikita nyo yan, Ayan. makikita nyo yung sinasabi itong mga ano dito. Yung par ito yung green niya. Ito yung sinasabing equalizer niyan. O. Oh, equalizer niyan. May mga option kayong pagpipilian dito. Oh. Yan. Papapasin niya dito, pwede kayo mag uh, pumili dito ng dynamic Movie, at saka music at saka i-customize nyo kung gusto nyo. Yung, yung ano niya. O. Oh. Halimbawa, mag dito ang anayin ko, mobi Yung dynamic. Oh. Pwede ko rin i-customize to. Oh. Yan. O oh, dito. Nasa sayo ng sitting na yan. Kung anong gusto mo. Kung gusto niyo naman ng ano, ng normal lang, nang hindi ko magamit itong equalizer na to, pwede mo ito i-off. O, wala na siya, naka-off na siya. Pero kung ako naman gumagamit, lalo pag nanonood ako ng movies, eh, lalo pag naglalaro ako ng games, so, kailangan to i-on para medyo, mas maganda yung dating, yung quality ng music niya. Ngayon naman, pakikita ko sa inyo kung paano natin masusubukan itong ano, Razer mobile phone yung quality ng music niya yung sinasabing dual speaker o, dito tayo pa kasi, pasok tayo dito ayun makikita mo tong demo na to i-click mo to ayan this is Dolby Atmos the world's first object-based cinematic audio Bulimad pa natin. moving audio from to moving you with 10 point Grabe yung music niya. Napakaganda yung dating niya. Para kang nasa loob. Para kang nasa loob ng Captures the full extent of nature's fury. Grabi yung dating nila pagkaganda. Para kang ano, kasi parang surround sound siya ba. Kasi maganda yung quality ng speaker niya, yung pandinig mo talaga napaka ano, napakaganda. Wow, sobrang ganda. So ayan. Kahit papano naman, nabigyan ko kayo ng kunting kalaman dyan sa mobile phone na yan. Mobile phone ang tawag dito sa Europa. Yan ang pagkaiba. Dito sa Europa, hindi nila alam yung cellphone. Ang alam nila dito, mobile phone. Oh. Yan ang tawag dito. At kagandahan yan, dalawang speaker. Bagamat dual speaker, stereo yung dating niya. Oh. Kung nakita nyo yung mga icon doon kanina, yun naman nag yun dapat i-activate yung dalawa na yan. Kasi habang naka-activate yung dalawa na yan, makikita nyo yung speed niya at saka yung quality ng music niya. Yan. Kaya paano? Nabigyan ko kayo ng kunting kalaman dyan sa mobile phone na yan. Maganda yan. At siguradong abangan natin ang pinakalilis na version na yan. At kagandaan yan, na cellphone na yan, kung tawagin sa Pilipinas, cellphone, Maganda yung quality ng music niya. Stereo bagamat kung tawagin. O, dual speaker. Kabila niyo. So, ayan. Kahit pa pano, nabigyan ko kayo ng kunting kalaban tungkol sa Razer na mobile phone. O. I-exit muna si Mr. Diginec. At abangan niyo yung mga susunod na mga video ko.